Sawa ka na ba na yung mga mayayaman at mga maimpluwensya lamang ang parating nabibiyayaan ng ating batas at ng ating mga korte? Kailangan mo pa bang tumakbo sa media para lang magsumbong, para makamit ang hinahanap mong hustisya? Ngipin sa batas. Yan ang pangako ni human rights lawyer Chel Diokno sa kanyang muling pagtakbo bilang senador sa May 2022 elections. Atin siyang makakasama para sa isang malalimang talakayan ng kanyang mga plataporma kung siya ay papalaring maging senador. Samahan niyo po kami dito sa loob ng Press Room. Isang magandang araw po sa inyong lahat at welcome inside the Press Room kung saan ating pinag-uusapan ang mahalagang issue ng ating bayan kasama ang mga reporters at newsmakers ng ating bansa. Ako po si Rommel Lopez, ang Associate Editor ng Press1.ph at kasama ko po rito sa loob ng Press Room ang ating editor na si Felipe Salbosa. Hello, Ipe. Magandang araw, Rommel, at sa lahat ng mga nakikinig sa ating mga podcast platforms at nanonood sa ating Press1.ph YouTube channel. At syempre, hindi mawawala ang ating editor-at-large at columnist, ang Pulitzer Prize winner na si Manny Mogato. Hello, Mogs! Magandang araw, Rommel at Kaipe. At magandang araw din sa ating mga taga-subaybay sa Spotify at sa YouTube. Isa na namang mahalagang talakayan ngayong araw dahil meron tayong espesyal na bisita. Kaya magkinig po kayo. Pagpapatuloy sa ating nasimulang serye na ini-interview po natin yung mga tumatakbo sa pagkasenador. At pinagpala po tayo rito sa loob ng Press Room. Sinamahan po tayo ng kilalang human rights lawyer na tumatakbo po muli sa Senado, si Attorney Chel Diokno. Hello, Attorney, and welcome po inside the Press Room. Hello, magandang araw sa lahat ng nanonood at nakikinig. At hello kay Rommel, kay Ipe, at kay Manny. Magandang araw din po, Attorney. Welcome po, Attorney Diokno. Oh, Boss Manny, ikaw na. Aba, gusto ko lang tanongin si Attorney sa loob ng 4 na araw, kamusta na po ang kampanya? Kayo po ba'y sana na umikot? Yes, actually, ano na tayo, umaarangkada na talaga itong kampanya natin. At napakaganda at napakainit ng pagtanggap sa amin nung nagkaroon kami ng proclamation rally sa Naga. Umikot kami, si VP Leni, si Kiko at yung buong slate niya sa iba't ibang mga bayan sa Bicol at ang ganda-ganda ng reception sa amin. After po ng Bicol, doon lang po kayo sumama, Attorney, o wala na? Hindi. Pagbaba namin sa aeroplano noong Thursday, pagbalik namin from Legazpi, diretso na kami Batangas. Ah, okay. Kasi alam niyo si VP Leni, napakasipag niyan, grabe ang schedule niya. Parang hindi na yata siya natutulog, tuloy-tuloy ang kanyang mga sortie. Hindi ko nga kayang sabayan eh. So hindi to yung 18 hours? Baka 20 hours pa, no? Oh, sa kanya, hindi yun yun. Paliwala ang 18 hours sa trabaho. Kulang ang 18 hours sa trabaho. Oo, palagay ko kulang yung 18 hours dahil tuloy-tuloy yung kampanya ngayon eh. Oh. Kanina ata, nasa Bataan kayo, no? Tony? Ako hindi na sumama. Rest day ko ngayon. Pero sila, andun yata. Kaya ako nakapunta din dito sa inyong programa. Ayun. Oh. Sa araw ng Linggo naman, merong parang malaking event, no? Sa Quezon Memorial Circle. Oh, bukas. Yes, tomorrow morning. Bukas na umaga. Maganda yan. Excited na rin ako. Tony, sa 3 lugar, no, Bicol, Batangas at sa Laguna na inyong makita. Ano po bang indikasyon nitong mga sorties nyo sa mga probinsya? Kasi kung papakinggan, titignan natin yung mga survey, no, na lumalabas, yung SWS, yung Pulse Asia at yung Laylo. Eh ang sabi, ang baba-baba daw ni VP Leni. Eh kayo po ba'y naniniwala dahil kayo po nasa on the ground at nakikita nyo mismo kung paano tinatanggap ang kandidatura ni VP Leni? Well, Alam mo, Manny, sa aming pag-iikot Bicol at Batangas, hindi na ako nakasama sa Laguna. Sobrang grabing pagkainit ng tanggap kay VP. At ramdam na ramdam namin yung radical na pagmamahal ng lahat ng taong bayan. And syempre, yung survey kasi, ano yan eh, unang-una, random sampling yan. Pangalawa ay parang kumbaga ay snapshot lang yan ng pakiramdam ng mga respondent on that particular day and time. Kaya magbabago at magbabago yan. Sabi nga ng mga political pundits ay ang simula lang talaga dapat na bigyan natin ng pansin yung surveys ay itong start ng campaign. So kumbaga eh, ito yung panimula pa lang. This is not the end. Talagang malalaman natin yung numbers niyan pagpalapit na ang eleksyon. Sa mga April, May yon talaga. Attorney John, I'm sure natanong na ho kayo nito sa mga nakaraang interview, pero hindi ho natin may iwasan yung experience nyo nung huling eleksyon, yung debacle ng 8 Diretso. Sa tingin nyo ho, ano ho ang iba na maaaring mangyari ngayon para maging makapasok naman, makasingit naman yung opposition senatorial slate? Ibang-iba ang sitwasyon ngayon. Unang-una, yung 2019 ay midterm election. Kaya medyo minsan ay nagtatago pa nga sa amin yung mga local government officials dahil alam nila na uupo pa sa Malacañang ng 3 taon pa yung administrasyon. Iba na ngayon dahil ito ay term-ending election at hindi naman tatakbo ulit si Pangulong Duterte. Second ay nagkaroon tayo ng pandemya at doon talaga nakita ng tao na kung maayos ang pamamahala ng pamahalaan, maayos din ang buhay nila. Pero kung magulo ang pamamahala lalo na sa pandemya, eh hindi lang gugulo ang buhay nila. Talagang masisira yung hanap buhay nila at yung mismong pang-araw-araw na mga kinakailangan natin. Para naman may quality of life tayo. Kaya kitang-kita ng taong bayan yon. At tingin ko lalabas yung kanilang sentimiento dito sa darating na halalan. Sa pag-iikot niyo po, attorney, sa mga bayan-bayan, ano po yung mga number 1 or pinakamatunog na issue ng mga botante na pinararating sa inyo bilang isang senatorial candidate? Alam niyo, ang talagang nakita kong napakagandang reaction doon sa issue ng pagiging dehado dito sa atin. Kasi ano eh, nakakapagtaka na bakit napakarami mga Pilipino ang dehado dito. Kahit nasabi natin, nandiyan yung batas. Marami naman tayong mga naipapasang batas galing sa Kongreso. Nandiyan supposedly yung justice system para proteksyonan ang taong bayan. Pero ramdam na ramdam nila na lalo pa sila naging dehado dito sa pandemya. For example lang ha, yung mga manggagawa natin, dehado sa endo dahil walang maipasang batas na pagbawalan ng endo. Ang ating magsasaka, dehado sa imported na bigas dahil sa rice tarification law. Ang ating kabataan, dehado sa pag-aaral, sa online learning dahil maraming ang walang access sa wifi o walang electronic device. Yung tayo lahat, dehado tayo pagdating sa kalusugan na sa magulong pamamahala sa pandemya. At mismo yung batas ay nakita natin na na-weaponize na minsan yung mismo batas na yung ginagamit nila para maging lalo pa tayong dehado. At nagre-resonate yan sa aming pag-iikot na ramdam ng tao yun na bakit ganito, dapat hindi na mangyari yung ganito sa atin. Attorney, kung sakasakaling kayo ay mahalal sa darating na Mayo, ano ba ang number 1 priority nyo na ipapasa sa Senado? Meron akong ilan na gustong i-prioritize. Well, unang-una, ito ay talagang kasama ito sa aking advokasya na matagal na. Ang hangarin ko ay magkaroon tayo ng libreng serbisyong legal sa bawat baryo. Noong April nitong taon na ito, ako ay nagtayo ng free legal help desk sa aking Facebook page. Isipin nyo ha, sa loob ng mga 6 na buwan, ang dumating na tanong sa amin, 20,000 questions. At naisagot naman namin halos lahat. Meron akong team ng young lawyers na tumutulong sa akin, 5 young lawyers yon. And doon ko na-realize na talagang walang access ang ordinaryong mamamayan sa kahit hindi naman lawyer, kahit law graduate man lang, para malaman yung sagot sa kanilang mga katanungan legal. Yung karamihan ng mga pumasok na question, hindi naman kailangan talaga ng lawyer. Ibig sabihin yung abogado na harap sa court, hindi naman eh. Karamihan ng tanong, gusto lang nila malaman ano po ba ang batas at anong gagawin namin. For example, may application, may problema sa titulo, sa lupa, may issue pagdating sa permit o kung ano man. Iilan lang talaga yung ni-refer namin sa lawyer dahil talagang naman kailangan ng abogado. So gusto ko mangyari ay magkaroon, ma-duplicate natin yan sa bawat baryo. Is this doable? Ito ha, every year, meron mga 7,000 law graduates na nagtitake ng bar. Hindi naman lahat ay nakakapasa. Ang usual percentage na pumapasa, mga 15 to 20%, depende sa Supreme Court. So, yung mga hindi pumapasa ay nakatapos na rin yan ng law. 4 na taon yun. May alam na sila. Marami na silang kaalaman tungkol sa batas. Why not use them? Why not make them part of our barangay justice system? Meron na tayong Lupong Tagapamayapa, di ba? Yung under the Local Government Code. Ang tungkulin nitong Lupong Tagapamayapa ay kung may away yung magkapitbahay, yung magkabarangay, yung magkasyudad, ay kung subukan nilang magkasundo na yung nag-aaway para hindi na umabot sa korte yung kaso. Ang problema, itong mga lupon, wala silang access sa lawyer o kahit law graduate man lang. So minsan may tanong sila na mismo, hindi nila alam ang sagot. And ang gusto ko rin mangyari sana ay yung mga tutulong na law graduates or lawyers, pwede rin silang magbigay ng mga libreng konsulta sa mga residents ng bawat barangay. Pwede naman by online yan, hindi naman kailangan na face-to-face yun tulad ng ginawa ko sa aking free legal help desk. Second, ang gusto ko rin i-push ay isang batas na para maging maayos ang pag-manage ng pandemya. Ang tawag ko doon ay isang pandemic management law. Kasi sa ngayon, itong IATF ay hindi naman gawa ng batas yan. Ang IATF ay creation ng executive order. At nakita naman natin, imbis na ang approach nila ay science-based at technology-driven, naging kamay na bakal yung dating nila sa tao. Hindi naman mga armadong sundalo ang kalaban natin dito. Ang kalaban natin ay virus. So dapat yung mga nakakaalam sa virus, yung nakakaalam sa health, yung nakakaalam sa information technology, sila dapat ang mag-manage nitong pandemic. Kaya gusto kong magkaroon tayo ng batas dyan. At isa pang bagay, ito ay sobra akong nabahala dito. Sa taon 2020 pa lang, lampas kalahating milyong Pilipino ang nahuli dahil sa paglabag ng quarantine rules at ikinulong. Ang trato sa kanila ay parang kriminal. May isa kami na monitor, tatay siya, lumabas siya nung may curfew, hindi niya namalayan, curfew na pala, dahil gutom yung kanyang mga anak. Nahuli siya 37 days bago siya nakabalik sa kanyang pamilya. Makatao ba yun at makatarungan ba yun? Diba dapat tinutulungan natin yung mga ganun? Bakit nila kinukulong? Ang gusto ko sana mangyari, any kind of quarantine violation, dapat ang parusa ay community service. At tama nga naman, kailangan may parusa naman. Pero wag natin sila tratratuhin bilang kriminal. Sobra na ngang overcrowded ang ating mga jail. Dadagdagan pa natin ng mga ganyan na wala naman talagang, we cannot even consider them as being criminals. So marami pang iba pero I will stop there first. Ay, attorney, nabanggit nyo na mga 15 to 20% lang pumapasa sa bar every year. So ano pong nangyayari dun sa hindi pumasa? Yun na nga, man. Ano pong plano nung gawin sa nila? Parang para ligan o ano pong dapat sa nila? Actually, para sa yung mga hindi pumapasa ng bar, meron sa kanila na talagang nasasayang lang yung kanilang pag-aaral ng law. Yung iba ay kung hindi sila mag-bar ulit o let's say magpak ulit, naghahanap ng ibang klase ng trabaho kung ano man ang mahanap nila. So sayang yung 4 na taon ng pinag-aral nila, yung nagastos ng kanilang magulang o sila mismo sa kanilang pag-aaral. Si dating Chief Justice Lourdes Sereno noon, CJ siya, meron din siyang gustong i-plano na parang, kasi ano it's really a waste of resources for those who did not pass the bar. Parang wala na nangyari sa kanila. Oh, so, yung mga nurse, merong nursing aid, no? Yung mga sundalo, merong auxiliary. So paano kung magamit ang kasanayan itong mga hindi masasabar? Ano pong balak niyong gawin sa kanila? Sa ibang bansa, ang lawyers may paralegals. Para din sila mga nursing aid. Oo. Yun din, yun ang mangyayari. Yun ang gusto ko mangyari dito sa atin. Na sila ay maging paralegal until they pass the bar. Pag makapasa na sila ng bar, de abogado na sila. Kasi hindi rin pwede mag-notaro yan, di ba? Ay, hindi. Hindi sila pwede. Lawyer lang ang pwede. Attorney, siguro baka nakakalimutan ng tao na nung dati kayo, bago kayo naging isang kandidato bilang senador, naging dekano ng College of Law ng Lasal, naging general counsel kayo ng Blue Ribbon Committee. So, meron kayong karanasan doon sa pag-iimbestiga ng mga katiwalian sa gobyerno. So, kung kayo ay mapalad at mahalal na senador, so ano ang magiging direksyon ninyo patungkol sa pagiging fiscalizer ng Senado? Ang talagang kulang sa atin ay walang kagat ang hustisya at walang ipin ang batas. At maraming magagawa ang Senado para lagyan naman ng kagat at ng ngipin ang ating batas. Example yung ating anti-graft and corruption laws ay 19 kopong-kopong pa yan. So yung mga penalty doon ay mababa. Dapat taasan na natin yung mga penalty for graft and corruption offenses. Next. Yung po yung nasa revised penal code. Hindi. Yung sa Republic Act 3019, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Okay. Pati sa RPC, dapat taasan na rin natin yan. Yung isa pang bagay, alam nyo, wala tayong central database para malaman kung yung mga nahatulan na, yung nasentensyahan na, ay talagang nasa loob at nagsuserve ng sentence. Wala tayong ganon. Okay. So maraming, sa pagka mga anecdotal na nagagather ko, may nakakalusot yan. Kahit na convicted na sila, tapos na yung appeal, hindi sila nakukulong. Kasi walang database . Ang gusto ko sana mangyari, magkaroon tayo ng open access database na kahit sinong mamamayan ay ma-check niya sa internet kung let's say yung pumatay sa kapatid niya ay nakulong na o nasa labas pa, para malaman natin lahat kung talagang nagsiserve na siya ng sentence. Isa pang bagay na malaking problema sa atin, marami naman tayong mga detenido na dapat i-release na kasi naserve na nila yung minimum ng sentence. And yet, dahil hindi nila alam, hindi na monitor, wala rin database, ay nandun pa rin sila sa loob. Kaya sobrang overcrowded ang jails natin. Nasa 415% overcrowding ang mga preso natin. So ang gusto ko sana mangyari, magkaroon tayo ng open access database to serve those two purposes. Na yung mga nasentensyahan talagang nasa loob ng kulungan at yun naman dapat mailaya na, ay mapalaya na agad. Ang attorney, yung GCTA parang inaabuso, ginagawang negosyo. Nako, dito sa atin parang lahat na ata ng mga magagawang yung proseso ng pamahalaan ay nagiging negosyo din . Yun ang nakakabahala. At kahit na meron tayong batas yan, di ba? Nandiyan yung anti-red tape law, nandiyan yung mga anti-graft and corrupt offenses. Ay, yun nga hindi pa rin maayos ang sistema natin. Alam nyo, mababa kasi ang ating conviction rate. Based on my last, the information I got from some sources in the DOJ, ay nasa bandang 30% lang ang conviction rate natin. So ibig sabihin, sa 10 na nasasampahan ng kaso, major crimes, at tatlo lang ang nako-convict. Kaya masaya mga kriminal dito sa atin eh, kasi alam nila madaling makalusot. Yun, talaga dapat maayos natin yan. Ito lang, ito hindi ko rin, nung una hindi ko ito maintindihan eh. Bakit hindi ito pinag-uusapan ng mga politiko? Bakit yung mga pagkukulang ang pagkawala ng hustisya dito sa atin? Hindi man lang nila nabibigyan ng kahit anong pansin. Tapos minsan na-realize ko, may dalawa sigurong dahilan yan kung bakit hindi nila sinasama sa national agenda yung pagpapalakas ng justice system natin. Kasi ibig sabihin ng justice ay, di ba, accountability yan. At palagay ko marami dyan na takot na sila ay managot pagka maayos ng takbo ng sistema ng hustisya sa atin. Pangalawa, ang ibig sabihin ng hustisya ay empowerment. Pagka kinilala natin yung karapatan ng isang mangingisda o isang katutubo, ine-empower natin sila. Ayaw ng mga traditional na politician yan kasi pag empowered ang mamamayan, eh syempre mamimili na yan ng magandang mga kandidato yung talagang tutulong sa taong bayan. Kaya ako, sabi ko, sige, ayaw nilang pag-usapan yan, ako magpupush. Kasi dapat naman talaga maging priority natin sa ating legislative agenda yung pagpapalakas ng hustisya at pagbibigay ng ngipin sa batas. Attorney, sa tingin nyo ba ay nagkakaroon kayo ng momentum yung buong Leni Kiko slate? At sa tingin nyo ba pag nagkaroon na ng mga debate, mas lalo pang makikilala kayo ng mga botante kumpara doon sa mga ayaw umattend? Eh, alam mo ba, ready na ako. Talagang excited na ako na makisama dyan sa mga debating yan. Kasi yun naman dapat yung maging batayan, di ba, ng mga botante natin. Yun ang gagawin natin sa Senado naman eh. Hindi naman tayo sasayaw at kakanta doon. And yet, doon ako nagtataka rin kung bakit may mga kandidato na ayaw makipag-debate. Iba kasi yung pananaw nila sa eleksyon eh. Para sa kanila eh, parang popularity contest lang yan. Hindi naman ganun. Ang ibig sabihin ng halalan ay sino ang gusto natin na magiging liderato ng ating bansa. Sino yung talaga yung magdadala sa atin sa tinatawag na new normal. Napansin ko sa senatorial slate ng Leni Kiko slate, walang ganong problema nung lipatan o yung ano yung guest candidate nung kabila pero kandidato rin dito. Ganun. So, meron din sa inyo pero hindi kasing lalanong sa ibang mga slate. So, do you make an effort to distinguish the Leni Kiko slate from the others na mayroong mga kandidato na ibang mukhang hindi legislation ang gagawin sa Senado? Well, si VP Leni and Sen Kiko, I think really sinuri talaga nila kung sino yung ilalagay nila sa slate. And hats off ako sa kanila because they are very seasoned in politics and they know the lay of the land. Kaya ako happy naman ako dun sa mga napili nila. Attorney, alam naman natin na si VP Leni na tumatakbo as independent pero she remains the chair of the Liberal Party. At naririnig din natin at nakikita sa mga online banter na yung Leni Kiko team kahit daw nagbago ng kulay, naging pink, is still dilawan with the derogatory term ng mga ginamit ng pro-administration candidates. Ano po masasabi niyo rito? Ay, ano na yan? Out of fashion na yan, mga dilawan-dilawan na yan. Noong 2019, malakas na malakas yon yung mga antay, yung paggamit nilang dilawan. Pero wala na, gastado na yan, sawa na tao dyan. Mamimili sila ng kandidato, hindi na sa pagiging dilawan o hindi. Besides, wala naman Duterte tumatakbo sa pagkapangulo eh. Right. So, talaga naman ang nagdala niyan, issue na yan, di ba, ang kanyang administrasyon. Of course, well, nandun naman si Sarah sa pagka-VP, pero ang focus naman pag-eleksyon ay yung presidency, di ba? Right. Follow up po dyan, attorney, is, di ba ang kulay dilaw is naging symbol ng ating struggle for democracy, Justice and Anti-Corruption noong 1980s. And yan din ang dinala nung Pangulong, imang Pangulong Ninoy Aquino. Bakit sa tingin nyo, pag yung kulay na yun ay nagiging allergic na yung ibang mga tao sa atin at nakikita rin natin na na-erode yung legacy ng mga Aquino, lalo na kahit si Ninoy Aquino? Well, I'm not sure how to answer that kasi yung bashing ng pagkadilaw ay alam naman natin kung saan nanggagaling yan. At alam naman natin na yung ibang mga nambabasyon at nagtutroll ay hindi naman nila ginawa dahil paniniwala nila yon, kundi meron sila natatanggap na kung ano man form of compensation for doing that. But I must say that, you know, there's one thing na talagang napabayaan, and I'm not referring only to this administration but to all administrations mula pa nung EDSA Revolution. Hindi nabigyan o natugunan o nabigyan ng sapat na atensyon yung ating hustisya, yung justice system natin. Kaya nagkaganito tayo ngayon eh. Kaya walang pananagutan, kaya madali makalusot. Kaya parang para sa marami ay double standard ang justice natin. Pag ikaw ay malaking tao, madali ka makakakuha ng justice. Pero kung ordinaryong Pilipino, asa ka pa. Hintay ka ng dekada-dekada bago matapos ang kaso mo. And that is really a tragedy. Because ang paniwala ko hindi talaga uunlad ang Pilipinas kung ganito pa rin ang sistema ng hustisya sa atin. Paano natin matatapos itong issue ng corruption? O at least yung mga big-time corruption, maikulong natin yung mga yan. Paano natin makikitil itong mga drug syndicates at ibang mga kriminal na sindikato kung ganito pa rin ang takbo ng hustisya sa atin? At paano ang ordinaryong mamamayan na dehado na nga, tapos nasampahan ng kaso, nataniman ng drugs o kung ano man, paano siya makakakuha ng hustisya kung ganito pa rin ang sistema natin? Kaya I really am pushing for this. Kailangan na kailangan natin ito. Attorney, nagpunta po kayo sa Bicol dahil sa baluarte ni VP Leni nung simula ng campaign period. Pero sa loob ng partido, wala ho bang usap-usapan na kayo nababahala dahil merong lumalabas na Leni Sara diyan sa may Bicol region? Dahil karamihan ng mga politikong sumusuporta ngayon kay VP Leni, ang ini-endorsong Vice President ay si Sarah Duterte. Sabi nga po ni Congressman Joey Salceda, marami pang lalabas na malaking tao na susuporta sa Leni Sara ticket. Ano bang tingin niyo dyan sa development na yan? Well, unang-una, hello at maraming salamat sa lahat ng sa buong Bicolandia dahil grabe talaga yung pagkatanggap sa amin. Yung issue ng yung sinasabi nga nilang Leni Sara, hindi naman ito black voting At saka hindi naman siguradong dala ng mga local na politiko yung boto ng mga nandun sa kanila. I think this election is really going to be different. Pati na rin sa mga botante natin, kung kahit na pagsabihan sila na ito ang iboboto nyo, tingin ko meron pa rin dyan na boboto dahil sa kanilang base, sa kanilang paniniwala at paninindigan. Attorney, balikan natin yung sinabi niyo kanina, yung sa kawalan ng hustisya at hindi pantay-pantay na pagtingin seemingly ng ating justice system. Yung very recent na desisyon ng COMELEC First Division na hindi i-disqualify ang leading presidential candidate na si Bongbong Marcos. Ito ba ay isang manifestation nitong kawalan ng level playing field sa batas? Dahil well, based on mga nalaman natin, kapag ikaw pala ay convicted, parang hindi ka dapat patakbuhin, Hindi ka qualified tumakbo. Pero alam naman natin na nasa record naman na convicted ang presidential candidate na si Bongbong Marcos dahil sa kanyang hindi pag-file ng kanyang ITR na may ilang taon. Well, again, shout out muna ako sa aking mga kababayan sa Batangas. Baka naman magalit sila at nag-hello ako sa mga taga Bicol. Talagang matindi rin ang inyong pagtanggap sa atin pag ikot po natin dyan. Yung issue sa COMELEC, well, first of all, I'm not surprised na ganun ang naging decision nila. Kasi tingin ko, ang talagang magkakaalaman tayo dyan pag umabot sa Korte Suprema ang kaso. Ngayon, may basis ba yung mga final na petisyon? Ako, pananaw ko ito, tingin ko talagang may merit ang mga petisyon. We will have to wait and see, however, kung ano yung sasabihin ng Supreme Court. Ang panawagan ko lang ay dapat ilabas na nila yung desisyon. Hindi naman kailangan, dapat mabilis ang paglilitis nitong buong lahat ng itong mga kaso at para umakyat yan at matapos agad. Kasi hindi rin maganda sa taong bayan na may nakapending na ganyan tapos may halalan tayo, hindi natin alam kung ano yung magiging resulta ng mga kaso niyan. So I think they should really resolve this as quickly as possible. Balik ako lang, attorney, no? Kasi kung sakaling tumagal itong kaso ni Bongbong Marcos sa Supreme Court at umabot na sa halalan, ano bang epekto nun? Kung sakaling, kasi alam naman natin na 12 hours lang, alam na natin kung sino nanalo sa halalan unofficially. Eh kung lumalabas dun sa botohan, eh nanalo si Bongbong Marcos, pag disqualify po siya ng Supreme Court, ano po bang implikasyon nun? Yes, kung nanalo na siya sa eleksyon at ma-disqualify siya after, ay maaari nga magkaroon ng succession. At yun ang sinasabing isang eksena dyan eh. Tapos kung manalo si Sarah as VP, siya ang papalit. Yes, upo. But it shouldn't take that long. Kasi yung issues naman dyan ay simple lang naman eh. Madali naman desisyonan yan. At I'm really calling on our judicial system to resolve this case as quickly as possible. Pero attorney, siya sabi niyo pag nanalo na siya, no? Pero hindi pa siya naproklama o naproklama na po as winner? Mas sure yun na may succession kung naproclaim na siya. Naproclaim na. Although, kung hindi pa naproclaim, hindi, I think pero I'm not an expert on election law pagdating sa mga constitutional law, ganyan, naku, alam ko yan. Pero ang election law kasi talagang ibang klaseng mga batas dyan. I defer to the experts in that field. So pag hindi pa po na-proclaim, ang uupo po yung number 2 sa listahan, ganun po ba? Oo, ganun ang pagkaalam ko Pero pag na-proclaim na, yung vice-presidente na na-proclaim ang upo. Hindi, ang alam ko dyan, kasi pag na-proclaim na siya tapos na-disqualify, tingin ko, mas clear yung line of succession kasi proclaim na siya. So magulo pala ito. Pero again, disclaimer ko lang, I am not an expert on election law. Seems to be a gray area na po. Parang it's something that really depends on the timing ng desisyon ng Supreme Court. Pero kaya nga, sana hindi na maabot doon eh. Sana maayos na yung matapos na itong issue bago ng halalan. Para wala nang, di ba, wala nang question about it. Sige, boss man. Kasi, attorney, may mga conspiracy theory na hawak ni Pangulong Duterte yung COMELEC at hawak din niya yung Supreme Court. Eh, ano naman ang mangyayari kung paabutin nila ng halalan at maproklama na tapos i-disqualify at para maupo si Sarah Duterte? Well, it's so sad na umabot na tayo sa ganitong sitwasyon na meron ng mga point of view na ganyan. Kasi ang napapakita lang niya na talagang hindi pa masyadong malakas yung mga institusyon natin. In fact, if ever dumating yung time, I'm not in favor of amending the Constitution now. But at some future time, tingin ko dapat pag-aralan natin mabuti yung pagbibigay ng lahat ng kapangyarihan sa Pangulo sa pag-a-appoint ng lahat ng mga pwestong yan. Mm-hmm. Kasi isipin nyo nga, lahat ng mga judge natin, lahat ng mga justice natin, mm-hmm. lahat ng mga prosecutor natin, lahat ng mga COMELEC natin, lahat ng mga COA natin, ay isang tao lang ang nag-a-appoint yan. Si Pangulo. Tapos, at least yung iba naman, dadaan ng commission on appointments yan. Medyo kahit papano, na-check naman talaga at may malalim yung pag-background vetting. Pero pagdating sa judiciary halimbawa, ay hindi na yan dumadaan sa commission on appointments, sa Judicial and Bar Council. Kaya lang, compared to the way the commission on appointments does a background check, I think very mas thorough talaga at mas may check and balance doon. Kaya lang, nasa konstitusyon natin yun eh. At least pagdating sa judiciary, pagdating sa prosecutors, maaari pa siguro magkaroon ng batas dyan na i-delegate na lang sa Secretary of Justice, for example. Pero sa Amerika ata, binoboto yan, di ba? Well, sa Amerika, kasi di ba, lahat ng nominees ay dumadaan talaga sa Senate yun. At haharap talaga sila. They are... Every single part of their life, chine-check yan, hinahalungkat. At they have to face the Senate and answer questions. Maganda kung ganun din yun sa atin eh. Para at least sigurado tayo, di ba, na maayos, malinis, mahusay yung ma-appoint. At hindi na sila ma-appoint dahil abrad sila o dahil alyado sila ng nasa administration. Ka-fraternity attorney. Kaibigang senador. Oo. Di ba yung naging sistema sa ating justice system, parang ang legacy yan ng ng martial law era ni Pangulong Marcos, na nalipat sa kanya yung mga judicial appointments. Yes, thank you for bringing that up. Kasi yan ang isang bagay na hindi alam ng marami. Yung naging epekto ng diktadurya ni Marcos sa ating sistema ng hustisya. Kung maalala nyo, di ba, noong 1973, pinalitan ni Marcos yung ating saligang batas. Doon sa 1973 Constitution, may nilagay siya doon na provision na nakalagay doon, lahat ng mga nakaupong justice at saka judge ay pwedeng maupo hanggang retirement age, puwera na lang kung tatanggalin niya sa paraan ng paglabas ng presidential decree. Ibig sabihin nun, hawak niya lahat ng judge kasi pwede na niya silang tanggalin anytime kahit walang dahilan. For 14 years or for 13 years from 1973 hanggang 1986 ay kontrolado niya sa leeg lahat ng mga judge at justice natin. Pero isipin niyo, anong naging epekto sa legal profession? Kasi yung mga abogado, kung nung nakita nila na hawak nga ng kontrolado ni Marcos yung mga judge, na-realize nila, kung gusto kong makakuha ng malalaking kliyente, kailangan dikit ako sa Malacañang. Kasi pag dikit ako sa Malacañang at humarap ako sa judge, matatakot sa akin yung judge na yan. Kung matalo ako sa kaso, masumbong ko sa Malacañang, bukas na bukas wala na sa kanyang pwesto yan, judge na yan. And ano nangyari sa legal profession? Nagkaroon ng dalawang klaseng abogado. Yung abogadong malinis, may integridad, at yung abogadong nag-fix lang ng kaso. Itong problema, nung kahit nagka-EDSA tayo, hindi nabuwag yung mga network na itinayo ng mga fixer lawyer na yan. Hanggang ngayon, nag-ooperate pa yan. At dumami pa. Kasi nakita ng ibang mga abogado, ay ito pala eh, this is the easy way to practice law. Hindi na kailangan mag-aral, hindi na kailangan mag-argue. It's no longer a question of the merits. Basta't may kilala tayo, mayroon tayong network dyan. No? Sino ba ang mano natin dyan? Connect natin. Yun ang nangyayari sa atin. At nakakalungkot. Kasi napakarami mga kabataan na gusto talaga maging abogado. Kasi sa ideal na ang alam nila, ang pagiging abogado, talagang yun, makakatulong ka sa bayan, ganyan-ganyan. But at the same time, we have to address itong issues of corruption within the legal profession and the judiciary. Yeah. Merong sinasabi dati, Rommel, na hoodlums in robes, di ba? Actually, isa yun sa mga gusto kong itanong kay Atty. Chel. Kung pag siya ba ay naging senador, isa sa mga, ano po yung malaking action na gagawin niyo to reform the justice system? Nabanggit niyo kanina yung tungkol sa mga paralegal down to the grassroots. Pero pagdating po sa mga korte, attorney, ano po yung nakikita niyo problema at ano yung nakikita niyong reforma na pwede natin gawin doon? May ilan akong batas na gustong i-push. Unang-una ay isang court decongestion law na para mabawasan ang mga kaso sa ating korte. Meron na tayong precedent dyan. Yung mga kaso ng construction industry, kahit na milyon o bilyon pa nga ang involved na pera, hindi na nila dinadaan sa court yan pag may awal sila. Ina-arbitration nila yan. Matagal nang ginagawa yan. Ano ang advantage ng arbitration? Number one, mabilis. Sa loob ng 1 taon, 2 taon, tapos na yung buong kaso. Number two, hindi nila pwedeng sabihin na bias o nabili yung judge. Kasi sa arbitration, ang pumipili ng judge, yung mismong dalawang panig na nag-aaway. Okay. Number three, kaya ang gusto ko sana ay i-expand natin yan at sabihin natin lahat ng mga business, yung pera-pera na kaso, i-arbitrate na lang natin, wag na lang idaan sa court. So unang-una, mapapabilis ang paglitis ng kasong gano'n. Pangalawa, walang issue ng bias ang judge o nabili ang judge. Pangatlo, mababawasan na yon yung mga kaso na hawak ng mga judge natin. At pang-apat, mawawala yung malaking temptation for corruption. Kasi yung mga judge, pag nakita nila, ito, pera-pera lang naman tong kasong to, eh madali nilang silang mag-isip ng ganun na klase. Ano? So, pag magawa natin yan, bibilis ang mga kaso natin at mabibigyan ng sapat na atensyon yung mga kaso ng ordinaryong mamamayan. Next, gusto ko rin na magsulong ng isang alternative penalties law na imbis na kulong, yung mga mababang opensa ay iba-ibang penalty na lang ang bigay natin. For example, pwedeng community service na lang. Pwedeng sa bahay na lang siya makukulong na may electronic device para malalaman natin kung siya ilalabas ng bahay. Pwede yung ginagawa sa Amerika, yung suspended sentence. Sesentensyahan ka, pero suspended yon. Pagka mag-good conduct ka sa labas for a certain period of time, pwedeng alisin yung sentence, or kung ikaw naman ay nagkasala pa, ay de tatanggalin na yung suspension at talagang saserve na yun. Maraming paraan eh. Ang daming mga magagandang ginagawa sa ibang bansa na hindi natin pa nagagawa dito. Siguro isa ring issue, no, attorney, yung puro na lang mga delaying tactics din na ginagawa ng mga abogado sa loob ng courtroom, na mga kung ano-ano mga petition or mga motions na ginagawa, kaya humahaba yung kaso, no? Kaya reset ang hearing. Minsan tuloy nakakita yung mahawak ng kaso, tuloy nagtatagal yung kaso. Yes, tama yun. Pero yun ay Supreme Court na dapat ang mag-control niyan. At meron naman mga lumalabas na mga rules ang courts natin para maiwasan yan. Actually, meron na tayo ngayon yung tinatawag na continuous trial. Ayun lang, dahil kulang pa rin tayo ng judge. Alam nyo, nasa halos 20% ang vacancy rate natin sa mga judge. Halos 34% ang vacancy rate natin sa mga prosecutor. Kaya isipin nyo kung ang justice system natin ay isang ospital, kulang ka ng doktor, kulang ka ng nurse. Araw-araw may bagong pasyente pumapasok. Hindi mo talaga makakayanan magdispensa ng hustisya na maayos. Ani? Gusto ko lang balikan yung kanina sinabi nyo na nagtayo kayo nung parang legal service. Doon po sa mga 20,000 na kasong pumasok, ano po kadalasan yung dinudulog sa inyong tanggapan? Away lupa, away pamilya, o away kapitbahay? Actually, Manny, hindi naman siya kaso. Ang karamihan ng mga pumasok ay mismong tanong lang. Turis lang talaga. Ako po, for example, maraming pumasok na question. Meron pong mali sa aking birth certificate. Mali yung spelling ng pangalan ko. Kailangan ko kumuha ng passport at ako'y magtatrabaho sa abroad o mag-aaral sa abroad. Paano po ba magpa-correct ng birth certificate? Yung ganon, most of the time, hindi kailangan ng lawyer yan. Pwede na sila na mismo ang pupunta sa local civil registry para ma-correct yun. Meron lang mga documentary requirements. So yun, sinasagot namin. Meron din yung mga tanong na paano po yung meron ako naman ng lupa sa aking tatay o sa aking nanay pero hindi pa nalipat sa pangalan namin yung titulo. Ano pong gagawin namin? Meron naman na nagkakaproblema sila sa ayuda. Bakit po dito sa amin ay yung ibang mga kapitbahay namin nakatanggap na, bakit po kami hindi? Para bang yung mga inuuna ata nila yung mga kaibigan ng kapitan, may mga ganon. Meron din lang mga tanong na galing sa mga OFW. For example, naging biktima ng pang-abuso doon o kaya may issue sa pag-uwi nila or other issues na related doon. So talagang iba-iba Pero alam niyo yung connecting, yung thread na nakita namin, most of the questions, madali naman sagutin at hindi naman kailangan talaga ng abogado. Basta't may nakakaalam sa batas, makakatulong na tayo sa kanila. And yet, dahil wala nga silang, ang sabi nga sa amin, attorney, mabuti meron po kayong ganito kasi kung pupunta pa kami ng abogado, unang-una maghahanap pa kami. Pangalawa, hindi namin alam kung magkano ang ibabayad namin. Wala naman kaming malaking bayad dyan. Yung mga ganun ba? Kaya it's really a need that must be fulfilled. Attorney, may isa akong tanong kasi mayroong tumatakbong isang broadcaster na alam niyo naman na ang tawag sa kanya parang Supreme Court na ng Pilipinas kasi ang dami niya na kaso. At ngayon, number 1 sa opinion survey. Tingin nyo kaya itong ginagawa nyong legal assistance makakatulong para umatama ng inyong sa survey ang inyong pangalan? Tingin ko, nagre-resonate siya. Tsaka marami na rin ng mga napakaganda na feedback na natatanggap namin. Yung issue na nabanggit mo, Manny, actually reflection yan ng pagkawala ng hustisya dito sa atin. And nakakalungkot nga na kailangan mo na ngayon tumakbo sa media kaysa sa korte kung saan ka dapat talaga mabigyan ng hustisya. Tony, siguro ito na yung huling tanong ko. Pag kayo ba ay naging senador, ano ang iba niyong gagawin? Bilang isang senador. Halimbawa po, kayo po ba ay gagastahin niyo po ba ang inyong pork barrel kung ano man ang forma na ito ay mailatag sa mga legislators? Ako, matagal ko nang sinasabi ito na tutul ako sa pork barrel in any form. Pork is pork no matter how you cook it. And paninindigan ko yun. Kung tayo ay dinala ng taong bayan sa Senado, talagang paninindigan ko yan. Ang, alam nyo, itong eleksyon na ito, kakaiba din ito. Kasi ang makikita natin na talagang yung nasa magkabilang panig, iba talaga ang form of leadership nila. Kita naman natin kay VP Leni. Isipin nyo ha, ginawa niyang ISO certified yung kanyang Office of the Vice President. Kahit na napakaliit ng kanyang budget, ang dami-dami na talaga natulungan. Tsaka ang gaganda ng mga proyekto niya. At yung public-private partnership, yung mga halimbawa, yung sa mga disaster, mga bagyo, pagtutulong, etc. is talagang cannot be duplicated by the other side. Yung kabila naman ay ang nakikita ko yung traditional talaga na pamumulitika sa atin. So we are offering the people a choice between yung dating klaseng mga politiko na traditional pa rin at itong servant leader kung tawagin. Bilang huling tanong, Attorney Chel, sa mga naging guest din namin dito na senatorial candidates, ito rin ang tinatanong namin. Bakit si Attorney Chel Diokno ang dapat namin ialal bilang sunod na senador ng ating bayan? Ako po ay isang Diokno. Kami mga angkan ng mga Diokno, higit 100 ang lumalaban para sa mga dehado. Ang aking ama, si Kapepe Diokno, ay lumaban sa diktadurya Marcos para sa ating kalayaan at demokrasya. Ang aking lolo, si Ramon Diokno, boses ng mga manggagawayan at mga guro, naging senador din siya at justice ng Korte Suprema. Ang aking lolo sa tuhod, si Ananias Diokno, lumaban sa mga Kastila at Amerikano bilang general ng revolusyon. At ako naman po ay 30 taon na nagbibigay ng libreng serbisyong legal sa mga nadedehado dito sa atin. Kaya sigurado po tayo pag kami Diokno sa Senado, ang dehado ay gagawin yamato. At siguradong magkakangipin ang batas. Yan. Maraming salamat po, Attorney Chel. Thank you, Attorney. Sama po rito sa Lord ng Press Room. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Sa inyong kampanya, Attorney Chel. At maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta dito sa amin sa Press1.ph. Hanggang sa muli po, ako po si Rommel Lopez, kasama si VP Salbosa at Manny Mogato para sa The Press Room. Isang magandang araw po sa inyong lahat.